mga mahal, nagbabalik na po si DJ Kim Chino. Nakapag-usapang green flag at tamang tao. Huwag kayong mag-alala, tama ang iyong pinakikinggan. Sinasabi ko sa inyo kung paano trumato ng tama, kung paano magmahal, kung paano makontento. Lahat yan, alam ko yan. Sinasabi ko sa inyo, wala lang akong jowa, pero kapag nagka-jowa ako ay sinasabi ko sa inyo, aasawahin na kita. Anyway, balik na tayo sa Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo, tonight, usapang tamang tao tayo. Ewan ko ba sa inyo, karamihan sa inyo gusto nyo yung kayo yung naghahabol. Karamihan sa inyo gusto nyo yung red flag. Karamihan sa inyo gusto nyo yung ginojowa o napufall kayo dun sa mga paasa. Ang daming tao ngayon na gusto ng unhealthy relationship. Gustong-gusto nila yung naghahabol sila. Hindi ganyan din kami ni Tanya Chinita, nabanggit ko nga mahal. Kasi nag-usap kami ni Tanya Chinita, Tita Max nyo. Parang hindi kami sanay kapag healthy relationship. Iba yung iba yung kaba, iba yung thrill kapag maling tao yung minamahal mo, di ba? Pero ngayon, tonight, usapang tamang tao tayo. Ito pala yung mga benefits. Ito pala yung mga pwede mo makuha kapag tamang tao ang sinugalan mo o kaya tamang tao ang jowa mo. Sana all. Anyway, ito na mahal. Sabi ko kanina, una, ang sarap sa tamang tao kasi may peace of mind ka. Ito na, dito na papasok yung wala kang ibang anxieties, wala ka ng baka sakali, wala ka ng tamang hinala. Ay nako, ang gaang pala kapag nasa tamang tao ka. Bakit? Kasi hindi lang ikaw yung nag-iisang nagtataguyod ng relasyon, 'di ba? Aminin nyo. Maraming nasa relasyon ngayon pero isa na lang ang nagtataguyod. Isa na lang yun. Di ba? May mga ganyan. May mga taken ka nga pero at the end of the day, mahal ka pa ba? Yan yung mga katanungan sa mga relasyon ngayon eh. Taken ka nga, may jowa ka ngang matuturing. Meron ka ngang jowa pero at the end of the day, mahal ka pa ba? Parang hindi na namin nararamdaman at hindi na namin nakikita. Pero kapag nasa tamang tao ka mahal, kung may problema, pag-uusapan. Kung may problema, alam kung paano gawan ng solusyon. Yun yung peace of mind na makukuha kapag nasa tamang tao ka. Ewan ko ba sa inyo, ba't gustong-gusto nyo yung red flag? Diba? O ito pa, pangalawa mahal, ang sarap pala sa tamang tao kasi may boost of confidence kang makukuha. Ano ibig sabihin nun? Iba yung glow. Oy, aminin nyo sa mga may jowa tapos bigla silang nag-reunite or nag-catch up. Kunwari, of all the days, diba? Kunwari, weekdays. Tapos weekend, magkikita sila magjowa. Monday na Monday, ang katrabaho mo, may dilig. Yung mga di ba, aminin nyo, yung mga may jowa, nakatrabaho nyo, iba ang glow niyan kapag Monday. Bakit nadiligan? Nadiligan ang pagmamahal. O, di ba, totoo yun? Aminin nyo, totoo yan. Iba eh. Iba yung glow ng mga taong minamahal ng tama. Iba yung confidence na binibigay nila kasi at the end of the day, secured sila at alam nila na sila lang. 'Di ba? Yun yung glow na hindi mo nararanasan kasi tandaan mo, may jowa ka nga pero lagi mo naman binabantayan. Ay, maraming ganyan Ayaw ko ba sa inyo bakit ayaw nyo pang bitawan yung mga relasyon na kung saan lagi na lang kayo nakatutok, lagi na lang kayo nagbabantay. Di sana nagjowa na lang kayo ng bata, 'di ba? Kasi at the end of the day, totoo yun minsan nakaka-boost ng confidence kapag hindi mo na iniisip na magloloko yung partner mo. Hindi mo na iisipin o hindi ka na magseselo sa mga kasama niya because at the end of the day, assured ka na may tiwala ka na hindi siya magloloko. Kaya doon na tayo sa tamang tao para matrato naman tayo ng tama at para makatulog tayo gabi-gabi. Aminin nyo, kakaisip nyo, kakaparanoid nyo, kaka-overthink nyo, hindi kayo makatulog ng maayos. 'Di ba? Huwag na kayo magjowa ng maling tao. Magjowa na kayo yung kaya kayong bigyan ng peace of mind. Para at the end of the day, boosted ang confidence nyo, boosted ang sarili nyo, and at the same time, wala kayong ibang patunayan. 'Di ba? Oh, anyway, mahal,
Si Kim Chino ay hanggang 9pm pa naman. But for now, balik na tayo sa Rock Music. At syempre, dito ka lang mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio Manila. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!